Hello guys, it's your Donya. Ngayon guys, mag-SNR tayo kasi di ba nga nasabi ko dun sa aking vlog, the recent vlog na mag-healthy living na tayo lang po konti-konti. Konti lang naman. Kasi hindi natin nabibigla. So bibili lang ako ng pwede kong makain. Ayan. So, tara. Ayan. Hello, Donya. Naghahanap tayo ng... Bibili na. Actually, naghahanap ako ng air fryer. Air fryer. Para hindi na ako Use ng oil. Oo. Ano ba to? May buy one take one sila. Pero, kamukha nung ano ko. Coffee boiler. All of my life, Yeah, first time ni Rolly. Yung mga buy one take one guys. Ayan yung mga buy one take one. Air fryer wala. So, meron akong dito. Itong stove. Meron akong dito. So, kumuha na ako ng isa. And this one, kumuha na rin ako kasi nilalagay ko sa oatmeal. And this one. And itong cranberries. Ayan. Kumuha na tayo. Ayan. Dito, ketchup and mayonnaise. And ito yung ito guys yung binili ko. Kailangan sa This one. amin. This one. Ano? Sa amin. Nakasale kasi siya. Vacation So, sa Subic. Ayan. Abangan yung vlog ko sa Subic guys. And see you there. yung sugar para sa tinda ni RNE Mark James Vlogs. Ayan. Don't forget to subscribe. Ayan. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, mga Donya. Ayan. Ito yung mga noodles nila. Different kinds. Ayan. Ayan. So, naghahanap ako ng oil, guys. First time kong lumabas ngayon at mag-grocery. Kasi, as in, wala na kaming stocks. Nanlalambot na ako sa wala akong makain. Yung mga food namin, namalengke lang ako dun sa wet market sa amin, sa may Porac. That's why. Ayun. So, kukuha ko ng paper towel. Samyang cheese, naka-sale siya. Ito, kuha tayo nito para kina Casey at Johan. Naka-sale siya, habang naka-sale. Ayan. Guys. Ayun. Tara, let's go. Kuha tayo ng mga chicken. Kasi guys, minsan mas mura dito kaysa sa wet market. Tapos,
Yung iba kasi may mga ano pa, may parang tubig-tubig yung chicken nila. Ayan. Oops, bawal tayo dyan sa mga chips. Bawal ang donya. Itong citron. Ayan. Nandito na po kami sa nakakuha na po ako ng almond milk. At mga chips nila Johan kasi birthday ko po sa March the 6th. So, binili ko sila ng mga chips kasi yun lang in every occasion lang sila gusto nila yung may chips. Ganon. So, titingin ako dito. Titingin ako na pwede kong makain at saka yung mga nakasale. Alam niyo naman ang donya. Ang donya kasi tignan ko nga ito kung pwede po ito sa akin. Let me see. Almonds, 2 bags inside. Granola bunches kung ito. Calories niya, total fat, cholesterol. So, siguro pwede po ito sa akin, no? Comment down below kung pwede po ito sa akin. If hindi man siya pwede, pwede po sa anak ko. So, nakasale po siya. Isang 409 na lang. So, pwede siguro ito sa akin. Para hindi na ako kumain ng gabi. Yan po yung kinakain ko pag gabi. Yan, nakasale siya. Nakakuha na po tayo ng isa. Halos guys, mga nakasale yung dito. Itong isa is yung Reese Pops. Kaya lang hindi to pwede sa akin kasi matamis na siya. Ayan. Tapos pwede kong ihalo yung yung mga dried berries ko and nuts. Ayan. So, naghahanap pa po tayo. Kaya lang, wow, ito batang mura. Birthday granola. Bakit ang mura nito? Nut free, ancient vegan. So, ito dati siyang 800. Ngayon, 319 na lang. So, sa May pa naman siya. Pero parang hindi ko siya alam kainin. Kaya, hindi pwede. Ayan. Ayan. May oats pa naman ako sa bahay. So, minsan kasi nauumay na ako sa oats. Kaya lang, at least yun yung pwede po sa akin siya. Ayan. Ito po yung mga medyo healthy. Ito naman po yung mga napakamahal na ice cream na hindi ko pa kayang bilhin. Hanggang Selecta na lang muna ako. Diba? Selecta, baka naman. Magnolia. Ayan. So, ito nakasale din siya. This one. Mga pizza. Ayan. Okay. Ready to hit. Oh, akala ko naman mahal na mahal sila. Hindi naman pala.
Ito lang. Ito. Hindi ko carry ito. Chicken katsu. Chicken teriyaki. Top katsu. 184. Tingnan nga natin ito. Ito pwede ko surugin chives. 184. So ito pwede. And the chicken nuggets. 1 kg. Saturated fats. Calories from fats. 10%. Okay. Oh. Hindi pwede. Ay, super lamig dito. Ayan, guys. Pero ito nakasale ito ng 20. Gusto ko sana ito hakaw. Charcoal salted egg. Supreme hakaw. Ayan. Ayan. Ito guys, shrimp patty siya. So dahil mura lang siya guys, hindi naman siya gaano kamahalan. So pwede siyang i-replace as burger ko. Yan. So minsan di naman natin maiwasan na gusto rin natin kumain ng burgers. And this one is for my baby love. Napakalaki na niya. 250 lang. So mahilig din kasi sila sa chicken nuggets. So punta na tayo dun sa mga chicken guys. Ayan. Kasi po kaya nag-ano na isa kang hindi mo makukuha mas na kuya. Dahil birthday ko naman po sa 6. Bumili tayo ng rice for Rohan. Yung KC. Mas masarap din siya. Ang daming fries. Ito yung gusto nila. So, ito ang kukunin natin. Nilikot ba? Kasi guys, alam mo ba, mas mura pa dito. At least ito wala ng mga dahon-dahon or what. So mas mura na po dito. Pang chop suey. Guys, alam niyo ba na ako kumakain ng gulay ngayon sa labas? So, naisip ko na dito na lang bumili. Kaya, tipid-tipid din tayo. Dito na tayo sa fruits. Minsan kasi meron silang mga nakasira na fruits. Yung buy one take one sila. So, nakakatipid na rin tayo. Kasi
alam ko rin yung price. Alam ko rin yung price sa labas. So, alam ko kung makakatipid ako o hindi. So ngayon, parang wala silang ito. Meron. So, napakasarap ng oranges yung dito. Maliliit yata sila. This one. Kasi guys, kung bibili tayo sa labas, 60 yata isa. So ito, 12 na siya. Chicken, of course, chicken lang po yung binigyan natin. Kasi, napakamahal pa po ng pork. Ano ko lang po sa piso? Kumuha tayo ng chicken. Sa ilalim, guys. Hanap tayo ng wings and breast. Ayan po yung mga beef nila. Yung pork kasi napakamahal ngayon. So, halos ang tao nagbe-beef na lang. So, ito yung mga hams. Tayo nito kasi buy one take one siya. Let's do it. Paano ko siya kasi dapat ganun ito mga Saan tayo next? ito po yung nabili namin. May buy one take one na towel, beddings, and rice cooker na buy one take one din.
Let's go! Naubos yung pera ni Donya. Dahil ang daming pinamili ni Donya today. Pang business lahat, guys.